Hi guys! Welcome back to my YouTube channel again, and for today's video is gagawa nga tayo ng how to make slime in 2 ingredients. So yun guys, if you're new to my channel guys, make sure na mag-subscribe ka and i-click mo na din yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel, then mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. Then, like mo na din yung aking Facebook page, which is ayan siya. Then, link down below. So, yun guys. Then, follow all of my social media platform guys, which is ayan siya. Then, link down below. So, without further ado, let's get right into the video. First guys, dalawang ingredients nga lang yung gagamitin natin. Which is yung first ingredients natin is itong Ariel liquid detergent, which is ito siya. Kailangan guys, yung Ariel na liquid detergent na gagamitin nyo is may nakalagay siya na removes 100 stains. Kasi ito yung gumagana siya pag gumagawa ka ng slime. Kasi yung isa, wala siyang gantong tatak, kaya hindi siya gumana. Pero ito talaga yung gumagana pang slime. So yun, remind ko lang kayo guys para hindi sayang, diba? Then next naman is ito yung ating glue. Ayan. Yan siya. Yan. Then, hindi na ako nag-refill sa maliliit na bottle natin. So, yan. Diyan ko na lang siya nilagay. Then, kailangan natin ng spoon. Ayan. Then, kailangan natin ng wait. Nahuhulog kasi siya. Then, kailangan natin ng bowl. So, yun lang guys. So, without further ado, let's get right into the video. First guys, mag-a-add muna tayo ng ating glue. Optional lang guys. Depende sa inyo kung mag-a-add pa kayo ng food coloring or pang designs nyo. Pero dalawang ingredients lang kasi papakita ko sa inyo. Para, diba? Kasi wala tong borax. Hindi tayo ngayon gagamit ng borax. So, yun. Depende lang sa inyo guys kung mag-a-add pa ba kayo ng pang designs, ganun. So, first mag-add muna tayo ng glue. Ako, hindi na ako mag-a-add kasi 2 ingredients lang kasi sinabi ko. So, yun. Yan. Okay na yan. Kasi last na glue ko na to guys. So, yun. Then, next naman, imimix ko muna siya. Hindi na ako mag-add ng water guys, kasi nung last time nagmawa ko ng ganito, tapos Ariel yung ginamit ko, naging jiggly slime siya. Kaya yun. Hindi ako ngayon mag-add ng baby powder or baby oil, kasi 2 ingredients lang. So, next naman is mag-add na tayo ng ating Ariel liquid detergent, which is eto siya. Then guys, ginamit ko na pala siya guys, nung gumawa din ako ng making slime, basta ganun, parang 2 ingredients din siya, worth 20 pesos. So, yun guys, kaya meron na siyang nakabukas. So, yun guys, paunti-unti lang guys yung pag-add nyo para hindi siya ma-overactivated kasi nagiging overactivated din to kahit hindi siya borax, diba? Kaya kailangan i-mix nyo lang talaga siya ng super kasi, yun. Then, ang smooth neto guys, pag nakakagawa ka ng slime na gamit yung Ariel. Di ko sure kung bakit nagiging jiggly slime yung sa akin pag gumagawa ko ng Ariel. Noon kasi guys, palagi ako gumagawa ng slime gamit yung Ariel. Pero hindi naman siya nagiging jiggly slime. Hindi ko sure kung bakit ngayon nagiging jiggly slime siya. Yun. Mix ko lang siya guys. Minsan nagiging thick yung slime nyo pag minimix nyo talaga siya ng maayos. Kasi pag dinadamihan nyo agad guys, medyo naging jiggly siya kasi nga dahil sa detergent. Kaya dapat paunti-unti lang yung pag-add nyo. Kaya kung wala pa kayong borax guys, tapos may may doll ata yung isang guys, liquid detergent. Gumagana din siya, ginamit siya ni Samantha, yung pinsan kong isa. Nung meron pa sila, tapos nung gumagawa pa siya ng slime. Ginamit niya yon, tapos gumana. Kaya pwede din guys. Basta liquid detergent guys. Pwede siya. Try nyo muna. Yan. Then add pa tayo. Minsan lang kasi guys ako nakakagamit nito ng Ariel. Kasi minsanan lang din ako nakakapunta sa grocery, ganun. Lalo na ngayon, bawal tayo. Diba? Kaya minsan si mama lang din. Nung una, ko si mama, pinabili ko siya, then yun yung binili niya. Hindi naman siya gumana, kaya yun. Bumili na lang ako dito sa amin, kaya yun.
By the way guys, pasensya na pala ulit sa background noise kasi nga may nag-aayos pa din, hindi pa sila tapos. Yan. Kasali si Papa doon sa nag-aayos. So, share ko lang. Then, by the way guys, kahapon pumunta pala kami sa pinsan ko kasi birthday ni Auntie G. Kasi nga, yung kapatid ni Papa kasi, in-invite kami kasi yun, nagsama-sama kami ng pinsan ko. Baka, ay ano ko yun sa Adi in My Life ko. Hindi ko sure. So, yun. Add pa tayo, guys. Ubus na yung isang pouch. Kasi, guys, kailangan... Ayan, guys, add pa tayo. Dinadamihan ko na lang siya, guys, kasi ang bagal niya ma-activate. Kasi, guys, kailangan talaga, guys, namimix niyo siya para hindi siya ma-overactivate. Ako, minimix ko na siya ngayon kasi nga, nagiging siya, jiggly slime. Jiggly slime. Yun, kasi ayoko maging jiggly slime yung slime natin. Then, tag 14 pesos ngayon yung Ariel dito sa amin, guys. Pero sa tag 11 pesos lang siya or 12, mga ganun. Around 12 pesos, ganun. Pero dito sa amin, tag 14 pesos na siya. Hindi ko sure kung bakit. So, yun. Mix pa din natin siya, guys. Yan. Nagiging thick slime din siya, guys. Ayan. Basta minimix nyo talaga siya. Ayaw ko niya maging slime. Damihan ko na lang. Try natin kung maging slime na siya. Yan, nagiging slime na siya. Ito talaga yung first ever na gumagawa ko ng slime noon. Ito yung pinakaunang activator na ginagamit ko. So, yun. Share ko lang. Tinambango neto, guys. Kaya favorite ko yung Ariel, ganun, pag gumagawa ko ng slime. Pero ngayon, Borax na tayo. Kasi, di ba? Mas maganda, okay lang din naman yung Ariel at saka Borax. Yung Ariel, super safe niya, guys, kasi detergent lang siya. Diba? Yan, mix ko lang siya. Kasi, guys, para hindi tayo mag-overactivated, so mix ko lang siya. Yan, diba? Nagiging thick slime siya kasi minimix ko siya ng maayos. Yan siya, guys. Ayan. So, mimix ko lang siya, guys. Then, balikan ko kayo mamaya. If okay na siya. Yan na nga, guys. Ito na yung ating slime, which is ito na siya. Medyo jiggly lang siya ng onti. Di ko sure kung bakit. Pero yun, okay naman na siya. Super, naman yun. Stretchy. Stretchy. Ano lang siya, guys. Di ko sure kung ba't ganito na yung nagagawa ko ngayon. Ayun, pag ginagan siya, hindi na siya naging stretch. Hindi kagaya nung una, di ba? Yung gumagawa ko nito, super thick, ganun. Hindi ko sure kung bakit. Pero yun, okay na siya. At least nakagawa naman tayo ng slime. Yan, ito na siya. Ayan, o diba super... Ha guys, ito na nga ulit siya. Kasi naputol nga yung video kasi nag-storage ako. So, ito na siya. Medyo thick siya guys. Pero, yun lang. Parang talaga siya. Medyo super detergent niya. Pero ito na siya. Super ganda niya. Ayan. Diba? Then, ayan. May pagka-clicky din naman siya. Ayan. Pero ito siya, medyo pink na siya. Ayan. Medyo, lang siya.
Putlang pink, ganun. Pero ito na siya, okay na siya. At least guys, diba, nakakagawa tayo ng slime kahit papaano. So, yun. Ito na siya, guys. So, yun, guys. Thanks for watching this video. If you like this video, give this video a big thumbs up. Then, don't forget to subscribe to my YouTube channel. Then, i-click mo natin yung notification bell para ma-update ka whenever I upload or post a new video. Then, kung gusto mo nga ma-shoutout sa aking next video or next video, all you have to do is subscribe to my YouTube channel. Then, mag-join ka na din sa aking Facebook page, which is ayun siya. Then, link down below. Then, like mo na din yung aking Facebook page, which is ayun siya. Then, link down below. So, yun guys. Thanks for watching, everyone. God bless and keep praying.